Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's episode ay mag-unboxing tayo. So nakita nyo naman sa ating title. So sa video na to malalaman nyo kung bakit ako bumili ng Hank para sa aking two helmets, yung VXR 4000 and yung Spyrecon Plus na carbon fiber. So, at malalaman nyo rin kung maganda ba ang quality ng mga chin mounts ng Hank. And in addition, malalaman nyo rin kung worth it ba siya sa kanyang presyo compared to other chin mounts sa market. So tara, unbox na tayo. So ito na siya guys. By the end of this video, itry natin na ikabit tong mga chin mounts sa aking helmets. Try natin kung gaano siya katibay. Wow. Yan oh. So ito siya ang Spyrecon 2. So nakita ko sa internet na same lang sila ng frame or same lang yung forma ng Spyrecon at Spyrecon. So ito siya guys. Next one is the Evo VXR 4000. Picturean muna natin para sa review sa Shopee. Whoa! So ito siya guys. Ito yung sa VXR 4000. May kasama siyang wipes, tapos speaker, and ito yung parang safety niya para di matanggal. Next, yung Spyrecon 2. Spyrecon. So same din, merong wipes at stickers. Ito ang kanyang forma. So, pag-usapan muna natin kung bakit ako bumili ng Hank chin mount para sa aking dalawang helmet. So sinubukan ko muna yung ang tawag dito. Papakita ko sa inyo guys. So ito guys, yung plastic helmet chin mount holder, yung pwede i-adjust. So yan yung binili ko nung una. Hindi ko kasi mahanap, so picture na lang. So ang problema ko kasi doon is naglo-loose yung strap niya, kaya may possibility na mahulog o matanggal yung chin mount. Ito helmet ko, pag nilagay ko siya, kailangan ko tanggalin tong sa chin part, chin cover ng helmet para makabit ko siya. Kaya bumili ako ng Hank chin mounts. So same issue din, meron kasi siyang chin cover ng helmet. Sa first helmet ko, ito ang gamit ko. Dati nandito siya, pero gusto ko maiba yung kanyang angle, kaya ilagay ko siya dito sa likod. Now, pag-usapan naman natin ang quality ng chin mounts ng Hank. So ito ang sa VXR 4000. As you can see, it is maganda, pulido. I think ang ginamit dito na material is hard plastic. I think ang pag-process nito or pag-manufacture is yung 3D printer. So ito siya guys, meron siyang installation instruction dito. Ito siya ang sa Recon. Maganda din. Meron lang part dito na pangit. Hindi pulido pagkagawa. But overall, maganda siya guys. Matibay naman. And hopefully magtagal. Let's talk about its price. Price niya is $749 sa Shopee. So round off natin $750. And yung strap or chin mount na may strap,
Ang price niya is 160. Nag-decrease na nga sila 130. So, ikabit muna natin sa ating helmet bago ko malaman kung worth it ba ang upgrade na ito for our chin mounts or hindi. Now, installation instruction. Clean the surface of the sticking area with the provided wipes, wet and dry. Before releasing the red release tape, position the chin mount to the helmet surface to check the proper position of the mount. Remove the red release tape to stick the chin mount to the helmet. Important! After sticking, let the adhesive tape to cure for 24 hours before mounting any action camera to the helmet. Unahin natin ang Evo VXR 4000 modular helmet. One reason din bakit ako bumili ng Hank chin mount kasi may specific chin mounts siya para sa klase-klaseng helmet. So ito, meron kasing air vents dito sa VXR 4000. So kung gagamitin ko yung strap chin mount, maka-cover niya yung air vents. Compare dito sa Hank, hindi niya matatabunan yung air vents for more airflow. So punasan natin para matanggal yung mga alikabok. Next, tanggalin natin tong red tape. So ang tape niya is 3M. Wala akong kukuk. Ayan, hihirapan. Yung tapos ito. Hindi ko alam ano to. Ito siya guys. So check muna natin guys kung di ba sagabal ang vision. So screw na natin. Right. Nahigpit na. And yung safety net. Alright. Tapos na. Ito na siya guys. Next one. Si Spiricon Plus. Yan. A few moments later. Tapos na ang dalawang helmet. The big question is, worth it nga ba bumili ng Hank chin mounts para sa ating helmets? Para sa akin, worth it kasi gusto ko ng less hassle, tapos wala nang tanggal-tanggal ng chin mounts, or kung magpapalit ka ng helmet, meron ka agad siyang chin mount. Yan yung advantage ng may sariling chin mount ang helmet. Kung may budget ka naman, I suggest na bumili ka ng Hank chin mount. Pero kung wala ka pang budget, stick muna sa strap na chin mount. I guess dito ko natatapusin ang ating video guys. I hope nag-enjoy kayo and I hope na i-like nyo tong video. Please do not forget to subscribe because it will help me and my channel grow. Konti na lang, 1,000 subscribers na tayo. And hopefully ma-reach natin to by the end of, let's say, March. Cross fingers. This is it. Pansit. Thank you guys for watching and I hope to see you soon in my next vlogs. This is LA of King LA TV signing off. Bye-bye.